Hi guys! So today is November 4 and I'm gonna go to have my car washed today because it's been like a month and a week. Nawa pa siya naliguan. Daghan na siya og mga sediments. Charot lang. Sediments ang tawag. Ano basta guys. So medyo hugaw na siya. So matasak magpa-car wash. Ay, sugo na pa yung car. Actually siya klaro. Pero ano siya guys. Ano siya may anak na. Anak siya guys. Ang pa-ultimate wash ko. Wash na set ko guys. Ipalit na dyan ko. Nag-subscribe na ako. Nag-subscribe na ako guys. So yeah. Na siya ulit. Oh, yan na dyan. Maman na po. Siya may journey na. Hindi siya siya dyan. Okay. Hindi ko agay niya dyan. Sabi ko niya. Squeaky clean. My car is squeaky clean. Charis. Alright guys, for today, thank you so much for watching. Don't forget to like and subscribe. Bye!